Hello. Okay. Hello, good morning. Welcome na naman po sa panibagong video. Kumusta po kayong lahat? Kami ni Ana and ni Ruth okay naman. Pero si Ana medyo hindi ganong ka-okay. May ano siya, para siyang may mga pantal-pantal siya sa skin niya. Tapos nahihirapan po siyang matulog kasi nga makatiba. So naaawa ko sa kanya. Dinala ko siya kaagad sa doktor kanina kasi pagising niya talaga kanyang umaga, no, namamaga yung kanyang dito sa mata, tapos marami siyang pantal dito. So, kasi nagpunta sila sa camping ng lolo't lola niya, tapos naglaro siya doon. Kinabukasan, ang dami na niyang pantal-pantal. Yesterday actually, nung hinatid siya dito sa bahay, dami niyang pantal-pantal. So, akala ko, baka ano lang, baka sa grass ba yung tawag sa aming dapaw. And then, or siguro baka lamok, ganyan, baka mawala. Pero, this morning talagang namamaga siya ba. Tapos, basta namamaga talaga. So, sabi ko, dalhin ko agad siya sa doktor kasi baka allergy siya ba. So, dinala ko siya doon kanina. Kakarating lang namin actually. Sabi ng doktor, insect nga daw. Basta, binigyan lang ako ng antibiotic na cream and i-apply ko siya dapat 3 times a day. And then, i-check ko kung talagang effective siya. Otherwise, hindi siya mag-work. Balik na naman ulit kami sa doktor. I really hope maging okay siya. Wala naman po siyang reklamo like masakit or wala siyang lagnat. May ano lang siya, konting ubo tsaka sipon. Few days ago pa yun. Yun lang yung nararamdaman niya. Pero other than that, she's okay. She plays normally and then she's not very tired. And then, kumakain siya, umiinom, ganun, walang problema. Yun talagang nirereklamo lang niya, Makati. Palagi niya sinasabi sa akin, Mama, itchy, I want medicine. Kasi may cream akong, alam niyo yung Sudo cream, yun yung ginagamit namin dito pa, may mga ganyan ba. Minsan nga, ginagamit ko siya sa acne ko. So anyways, yun, I hope mag-work yung kanyang cream, antibiotic cream na binigyan ng doktor. And she did really well sa doktor kanina. First time niya po na pumunta sa doktor na talagang chine-check siya ba na yung ganitong age na ba. Kasi yung baby pa siya, wala siyang magagawa eh. This time, yeah, she did really well. And happy naman ako na hindi siya umiyak, hindi siya natakot. So, she did really well. And, yung ating mga bisita na galing sa US, si Hazel, si Wayne, tsaka si Mika, nakaalis na po sila. Kahapon lang sila nakaalis yung start ng video. Hindi po ako nag-vlog kahapon. Oh, sorry! Hindi po ako nag-vlog kahapon. Mahingi po siya ng cracker, breakfast cracker niya. Alin to okay? Okay. Yun, nakaalis na yung ating mga bisita and medyo, right after kami umuwi, kaagad ako, naglinis-linis ako, nag-change ako ng beddings, doon sa taas, naglaba, yung mga linis-linis doon sa taas. Sobrang nag-enjoy po kami, nakasama sila, and I hope sila din, nag-enjoy din sila sa bakasyon nila kahit 10 days lang. Ang dami po naming lugar na pinuntahan and yung ibang lugar na pinuntahan namin, hindi ko na po ini-vlog para, para mas ma-enjoy namin yung time together. I'm really grateful po ako na pumunta talaga sila dito kahit busy sila. They're very busy there, but they made time para sa aming kasal. So, yun. I really appreciate it. If you're watching, Wayne, Hazel, and Mika, thank you very much for coming. It was really nice having you guys here. And we hope to see you soon, siguro here in Europe or in the Philippines or in the US. So we shall see. So, we shall see. So, super thank you guys. And yeah, we look forward to our next time or vacation together. Parang naiiyak yung si Mika, parang naiiyak siya nung umaalis na kami. So cute. And then si Anna din, as soon as she arrived, first thing she asked,
Where's Ate Mika? Where's Ate Mika? Oh, ni Andra ka. Don't itch lang. Okay. Andra kay ka? Andra kay ka? Okay, you don't want this one anymore? Kawawa talaga siya, guys. Nakakawa talaga ako, guys. Kasi sinasabi ko, wag mong kamutin para hindi ka masugatan. But she can't really help it. Yeah, kawawa naman. I'll do under the eye, okay? Cocomelon? Okay, Daisy. Ada. Aiden is okay ni Aiden. Kita nyo ba, guys? Yun yung mga pantal-pantal niya, oh. And then her other eye is swollen. Ana, show them your eye, be. Ayan, kita nyo ba? Oh, so bad for my love to. Itchy? Si itchy, but you did really well at the doctor, no? Ito? Show them your arm, be. Your arm. Oh, yan, guys. Oh. Kinakamot niya talaga. Nilagyan ko na po ito ng antibiotics. So, yan. Chill na siya. Oh, comfort lab na. Yeah. So, sabi ko sa papa, ayokong papasukin siya sa daycare. Gusto ko dito lang siya muna. Kasi gusto kong ma-monitor yung, gusto siyang ma-monitor ba. Kasi pag ando naglalaro, tsaka maraming bata kasi, so for sure, hindi siya kaagad mapapansin ba pag kinakamot niya. So, baka magdugo or baka basta ayoko na lang mas masyadong lumala yung nararamdaman niya. Yun. Oh. It feels so different. It feels so weird. The house is so quiet. Even when I'm with Anna, but it's really quiet. Namimiss ko yung yung chika, kain, at mga gala-gala namin nila ni Hazel, tsaka yung family niya. Yeah, but yung bakasyon po namin sa Pilipinas, malapit na po. So, we're also very excited for that. So, anyways, guys, balikan ko na lang po kayo kasi may labahin pa ako dun sa taas, tapos maglilinis-linis po ako. Kailangan ulit i-vacuum dito sa baba, tsaka dito, and yung pantry namin, uy, grabe, ang gulo-gulo. So, kailangan ko siyang gawin. Wala na po akong work sa restaurant, so, okay, free na po ako. So, yun. So, sa mga next po na video natin, tinanggal ko kasi yung aking, zoom, tsaka macro lens. So, kasi siya, bulky siya, masyadong bulky talaga yung, yung camera ko. Malaki pa yung tripod, so, hindi ko na muna to gagamitin, guys. So, medyo malapit tayo for today's video.